para dun sa mga nagtatanong, saan daw ang, ano, agency ng Saskatchewan sa Pilipinas? Well, wala pong agency ang Saskatchewan po sa Pilipinas. Yan po ay matatagpuan nyo po mismo sa Google sa website po ng saskatchewan.ca kabayan. Itong mga employer na po to ay mga direct employer po to from Canada, from Saskatchewan po. So nagtatanong kayo paano kayo makak makakakuha ng um, interview? Paano kayo magpapasa ng papers saan ipapasa ang inyong mga requirements? Maraming ganun tanong eh. Sa makikita yun, sa ng interview, marami silang ganun tanong. So na-vlog ko na to bakit ba hindi nyo maintindihan sa video ko? Tagalog na Tagalog na yung sinasabi ko pero hindi nyo maintindihan. Comment pa rin kayo ng comments na makikita. San sa Pilipinas? Paano kayo papasa ang resume ko? Eto, makinig kayo muli para may idea kayo, ha? Ah. Punta kayo sa Google. Type nyo sa scotchman.ca. Pero para hindi na rin kayo mag-alala, ilalagay ko din sa description box dito, ilalagay ko sa comment boxes, pag pinindot mo yung, yung, link na yun, meron lalabas doon na redirect notice, pindutin mo yon de ka niya sa, sa saskatchewan.ca. So ganito kabayan na pag pinindot mo yon lalabas doon yung, ano, yung program na para do sa Pilipinas, yung recruitment. So doon sa baba, makikita niyo yung posting job ng employer. Ang dami nun actually, may mga like duty cleaner, cleaner, front desk, food counter attendant, mga electrician. Ang dami actually, as in madami. Ang sikreto dito kabayan, pag kayo mag apply dapat meron kayong experience. As much as possible, dapat may currently work experience kayo kasi malaki yung ano nyo, malaki yung points nyo doon, ano? And take note, yung a apply nyo, dapat related doon sa currently experience nyo. Kasi kung hindi related, ipapas by lang kayo ni employer. And dapat, Canadian resume. Canadian resume, ma. Canadian resume, walang edad, walang picture. So, kung naguguluhan kayo kung ano ang Canadian resume, meron ako example niya, nakapin dun sa wall ko, pakicheck nyo po, kabayan. So, and then, kung gusto nyo pa ng more knowledge about sa Canadian resume, mag-google kayo para may idea kayo. Ganun ang gagawin nyo. So, ang tanong, sabi nila, nagpasa na ako. Pero yung iba may sumagot. Ang sabi, hinihinga ng IELTS or CELPIP. Talagang swertihan lang din talaga, no? Well, totoo talaga kung naingi ng IELTS, kung meron kang IELTS, swerte mo, pwede mo i-provide sila. Pwede mo i-provide yun sa kanila. Pero kung wala ka naman, sabihin mo, di ba? Or mag-suggest ka kung anong pwede mong gawin. Pero meron ako kasing isa nga? followers, uh, successful um, for, uh, successful applicant na siya for interview. Um, ang sabi niya, gaganapin sa pase, pinakita niya nga sa akin yung email actually. Ang sabi doon, um, wala naman sa kanya hiningi na resume, ay I, I, mean uh, tawag dito na IELTS or selfie wala sa kanya hiningi ganon. So, swertihin lang din talaga no. If I were you, Wag lang po kayo mag-focus sa isang employer. Magpasa na magpasa kayo as long as related doon sa current experience nyo. Yun ang pinakamahalaga doon. Lalo na kung kayo po ay mga, may mga certificate na mga experience na yan. Lalo na sa mga janitorial. Yung mga janitorial, ang tawag dito mga like duty cleaner, cleaners, or um, custodian ang mga tawag dito, minsan caretaker. Mga ganun ang tawag dito sa Canada, no? Pinaganda actually. Kasi sa atin, ang tawag it's janitor. Dito iba-ibang tawag actually. Kaya, sana nakatulong to, no? Again, hindi nyo matatagpuan ang agency na Saskatchewan sa Pilipinas. Walang ganun-ganun.